Samantala, idol, nagsagawa po ang Department of Trade and Industry Ilocos Sur ng Industry Cluster Profiling Activity sa pamamagitan ng Negosyo Center Santa Cruz. Katuwang ang lokal na pamahalaan ng Santa Cruz upang higit pang mapatatag ang lokal na industriya ng asin sa lalawigan. Layunin ng aktibidad na makabuo ng komprehensibo at updated na database ng mga stakeholder na magsisilbing gabay sa pagdisenyo ng mga programang tutugon sa pangangailangan ng industriya, kabilang ang modernisasyon ng teknolohiya, pagsasanay at pagpapalawak ng merkado. Ayon sa DTI, makatutulong ang profiling activity upang matukoy ang mga hamon at oportunidad sa produksyon ng asina at mapalakas ang kabuhayan ng mga komunidad ng umaasa dito. Layo ng ahensya na lalo pang mapaunlad ang asin tulad na our asin industry bilang isa sa mga pangunahing produktong pangkabuhayan ng nasabing bayan at ng buong Ilocos Sur. IFM News. IFM News. IFM News.